guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ang episode namin ngayon ay maglalaro lang kami ng pitik bulang. Kita ng muso. Ewan ko ba itong laro ni ate na to kung ano to? Ano to, ikot kami guys. Kaya halimbawa ito, ilalagay ko sa kanya. Ang unang yung masaktan ba, yung ay, hindi niya nakaya. Wala siyang wala siyang 1,000. So yung pinakalas na umaray, siya yung nanalo ng 1,000. Paramihan hanggang makaabot sa dilak mo na yung ipin. Baka yan yung may sigil ko kay Billy. Tara, let's go! Oh, sino mauna? Doon, Yan, doon. Okay, Charles. Siyempre sige. pag nag-aray na siya dyan, hindi mo huli. Hindi, sabay-sabay tayo. Hindi. Ay, hindi, yung una. O, sabay-sabay tayo. Hindi, magulo masakit, alang gaganong ko, may nag-iipit yan. O, ikaw na, Charles, unang-una. Bilisan niya eh. Oh, ikaw unang mag-ipit sa akin. Bagtek. Ayusin mo lang. Yung hindi masakit wala ka bahala ka dyan. Wag rin sa mata magbulag ako. Cha. Bilisan mo. Sumitagyaw. Gila daw. Gila. Bilis. Ay, bawal na talaga. Cooper. Yung Bawal na makaan. Puro lahat nila. Katulad na yan. Magpuro dila. Cooper. Ayan. Binagit na niya rin kasi. Daya. Dan. Okay, ito yung ginamit ko. Cooper! Cooper! Pero dila tayo. Kung mo rin itutok eh. Nga po. Yun ako yung atindi rin kasi yung kay ate yung pagit na yun eh. Ano ba? Ay, ay, Ako. Tita, pinatanggal na agad. Kalaway na. Ala! Ay, hindi masakit sa ganito eh. nga. Bilisan mo. Dila ulit. Dila daw. Pwede yan? Hindi yan. Mamaya nalunok niyo yan. Alam ko na. Labi. Gusto mo Labi sa dila. Ikaw bahala. Sabi ni Chacha guys, para daw hindi na makatawa.
Ayoko. Hala! Ito nga. Ayoko. Kaya? Okay. Ang wala na, nakalaway na. Ang sakit na! Ako! Bili. Okay. Hawakan mo na. Bilisan mo. Wala na, out na ako. Out na? Ay, ko! Oh, tissue. Out na! Ako nalagyan. Oo, lang ako. Langtang ko. Oh, sige. Ay, masakit ka natin na. Hindi. Isang tulong na. Kasi pinakit. Dila. Dila. Ay, Tatlo na lang kayo. bilisan niya. Tabi ka na lang kaya doon kuya ano. Pag hindi ka magtawid-tawid doon. Doon ka kuya Bile para ano. Go, Chacha. Go, Chacha. Tatay Dan guys. Ang tatay Dan. Oh, alang-alang dito guys ha. Oh, ikang tignan niya para may inspirasyon kayo. Agad. Yung bluebells. Oh, sino na? Oh, Char, ikaw ikaw na. na. Char, ikaw na. Labo. Laway kayo eh. Tignan ako ka. Ako ako. Puno hindi ang mga ulo. Bilisan mo. Bilisan mo. Ano na? Tawa ka na kasi ng tawa. Parang hindi na makatawa. Ay, hindi. Masakit yun sa ganito siya. Down na space. Ano ay punuin ko lang naman. Wala ka na. Ang sa'yo eh. Nanay! Sa'yo lang. Sige, balik mo lang kuya. Okay. Si Bili na lang ako sa ating renta. Dito ako masakit. Ang sakit ng tiyan ko. Amin natin. Hanggang. Okay, dalawa na lang natitira guys. Sige, patatagan. Oh, pambili daw nila. Pambili daw ng tiles. Hindi pa. Kailangan mo, Brad. Kailangan mo na. Gantian mo. Alam niya na yung masakit eh. Sige, napuno noon. Hindi yung ano te. Gawat ka nga. Wala susunod. Matibay, matibay, matibay. Saka. Ibalik na lang. Matibay, matibay. Nadulas kasi. Ah. Wait lang muna saan ka. Yeah. Wala si Cha. Dito ako. Okay. Saka. Na, nagpula na. Next time na yun. Go. Suko na kasi, suko na. Suko na. Go. Don't give up.
Give up na, give up na. Bro, give up, bro. Madulas kasi. Nagpulat na, nasugat na yata. Doon na lang sa baba. Ano na, nagsila. Ay, nagpula. Hindi, sa baba na ng ano. Wala, ba't ganyan? Nagdugo na. Dugo yan? Hindi, nagpula na. Namula. Diyan ako sa baba niya lang pagkain. Nagigil. Sa may kilay, pwede rin. Sa kilay. La, kilay dinali sa kilay, bro. Oo. Kasya sa ilong sa butas. Mr. Bean na pag napulo. Lang ayaw. Ano, wala tatalo? Wala magpapatalo? Ano, aray na? Hindi, wala. Sige ka dyan. Nagtatay niyo ako sa iba. Ate Greta versus Kuya Billy. Ang naglalaban. Mainit ang laban, guys. Mainit ang laban. Nakalang sa 1,000. Yung mukha nila. Wala, lapit din lang sa muko. Ay! Wala, doon niya pa rin nilagay. Talo siya. Talo. Okay. Hindi yan na kaya. Namutla ka ba? Patalo ka rin lang. Ay, di. Ikaw ang nagpakanya. Ikaw ang umiyak. Ay, di yan. Ikaw nakaisip niya na eh. O, di ka nakaisip Ano, niya. naluha lang ako dun sa may kilay. Sakit? Wala ka yung dito niya. Hindi na gano'n. Babalik yan. Bakit yung mukha? And the winner is... sinong winner? Okay, Billy, pang pa-semento. And the Yay! Yes! Congratulations! And the winner! Dahil sa, ayan! Ayan, nagpasaya lang kami ngayong gabi. Kasi malungkot. Sa sakit ng dila ko, Dito lang kasi yung Hindi ko kaya nilagay niya yun. ako dito. Naluhaan ako kaya hindi na ako hindi na ako makagano. masakit. May, kasi bago pa yung ipit. Chacha. Kaya hindi naman kayo may Yung sa akin kasi, kaya ko man sana, naging gitna niya kasi. Yung parang ugat baga dito, sa ilalim. Ay, yung dito? Ang sagad niya na rin. Kainis eh. Okay, dahil si Billy na nanalo siya ay mayroong 1,000. Yay! Sana Maging bato pa yan. Isa pang laro. May Isa pang laro? pangbili na sila ng Ano pa? tiles. May pangbili na sila 5 tiles. Hindi joke laro. Hindi joke yan tayo. Ano pang game? Kasakit-sakit, sabi mo Mag-game yun. pa ng isa para. Puri lagkatay-katay. Takbuhan yung mga babae. Sakto pa guys sa may cellphone ko nagtulong. Tapos ito, tapos tong ipit naging sa panty to ipit. Sa dilap. Nalabahan man. Nalaban man. Buti sana kung Nagipon tuloy ako hindi ko kaya. Yun pa lang sa dila. Hindi ko na kaya. Kala ko si Charles ang Dito manalo. kasi ako nahirapan, no? Masakit dito? Tahimik siya eh. Pag ganun yung bunganga ko. Nabibinat. Nabibinat. Ako dyan. Nabibinat yung ganito kaya nasaktan ako. Dapat di ka magtawa. Dapat pala nakagaya. Tawa ng tawa si Tita Tinig. Natama ako. Saan mo pa katawa? Hindi, natuwa ako sa mukha niya. Okay, bye na guys. Bye guys. Good night. That's it. That is guy. Thank you so much sa panonood. God May bless. isa pa. That's it. Ano ay?